ko yung ihi. Kalog na kasi dito sa loob, maluwag na, kaya inigpitan ko kanina. Ito yung aking terbi sa trabaho. Laking bagay. Ayan, no? Na. Ay, init. Dalhan ko ng pagkain si Mingming. Bantok, altanghap. Altanghap muna to Mingming ha, ngayong araw. Makakain ka lang ng isang beses sa isang araw. 3-in-1 na to. Altanghap, almusal, tanghalian, hapunan. Ito oh. Pagkain ka Mingming. May dala akong tubig para sa'yo. Init. Jacket ako. Nakasombrero. Ang init. See you Mingming. Sana nandyan ka. Baka gumala ka na naman eh. Nasaan siya? Sana nandyan. Para di lugi yung aking pagpunta sa'yo Mingming. Mingming! Ming! Hindi na naman ako makikilala ni Mingming. Hindi ako nakabike eh. Mingming! Hoy Mingming! Asan ka? Mingming! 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 Wala. Mingming! Ming! Mingming! Mingming! Ming! Wala si Mingming. Mingming! Wala. Dito sa parkingan, tingnan. Baka nakatambay dyan. Mingming! Mingming! Nako, wala. Ay, wala siya. Gumala siguro, naghahanap ng makakain. Lugi ang punta ko dito Mingming. Saan ka nagpunta? Tanghali na kasi. Dapat kaninang umaga pa. Mag-aalas 11 na yata. Ming! Ming Ming! Wala siya. Sayang wala si Muning. Yung pagkain mo Ming oh. May dala pa akong tubig. Baka hindi ka nakakainom. May mga ano naman dito eh. Tubig sa lababo dun sa may hugasan ng paa. Ming Ming!
Awa. Tahimik sa aming company pag walang pasok ah. Matamlay. Silensyo amigo.